Galing. Gamit mo yung pinagbabawal mong teknik to ya. Ginamitan ng pinagbabawal na teknik. Kaya mga takay, huwag kayong singit na ng singit dyan sa gilid. Yan may mga punot dyan. Yan yun na yung mga kotse dyan sumingit. Ayun, what's up mga kauragon? Ayan, back to Manila tayo ngayon. Back to Manila. Ayan, nakatulog na tayo ng 3 hours. So, condition na ulit. 3 hours lang tulog, pero condition na yung mata natin. So, siguro nasanay na ganong tulog. Kaya kahit ilang oras na natulog natin lagi, parang kompleto na rin. Pero mamaya antokin ako nito mga bandang alas 9. So aga pa, antokin na. So mahirap kasi pag inabutan ng umaga dyan sa pinabutan ng liwanag dyan sa San Pablo, lalo dyan sa Santo Tomas, grabe na yung traffic dahil nga may bagong bukas na SM. Sobra na traffic ng Santo Tomas ngayon. Kaya pag inabutan ka ng liwanag dyan, wala na. Sakit ang ulo mo dyan kasi mainit na, buyat ka pa. Mas maganda pa rin talaga tumakbo ng gabi sa araw. Yan, shoutout nga pala kay RR Perez, kay Jason Balbuena, shoutout. Angry Driver Idol, shoutout. Idol natin na vloggers, sikat na vloggers. Ayan, dito pa tayo sa pili palabas. Pabalot mo! Pabalot mo! Antay ito! Ha? Hindi alam ito puti. Ano ito? Kaya mo yan? Yan ay! So, traffic dito. Papasok tayo ng Naga. Medyo traffic dito. Alam ba, dating doon sa may bayan ng Naga. Hindi bayan. Robinson, bayan pala ng Naga. Hindi pa ako nakakadaan dyan. Kasi pwede lang dumaan dyan pag gabi. Yung bayan ng Naga, hindi ko pa nakikita yan. Hindi ko pa nakikita. Taga dito ako sa Bicol, pero yung bayan ng Naga na yan, hindi ko pa napupuntahan yan. Anong itsura niyan? Kasi dito kasi dati, hindi naman ako gala dito. Dito pa ako. Wala akong alam ng mga ibang lugar dito, bandang Bicol. Nga lang ako nakakapag gala-gala dito. Bumabiyahe na ako dito. Yan, shoutout sa from viewers. Shoutout sa idol.
Ito yung ano, Napo 4. Ay, hindi. Napo 4. Napo 4. So, medyo traffic dyan kasi nga may ano dyan, may tawag doon. May mall dyan. Limutan ko naman ito yun. Mamaya na lang, limutan ko. Sabi nila, mayang tingnan ko, pero di nila na, kaya di matanggo ko. Pagbako, aircon. Pamaya pag daan natin ng ano ng diversion, mawawala yung signal natin. May na-signal dito ng Globe. Malakas dito. Dito see. Guys. Yung guys yung truck. Sana all aircon. Sabi mo ay hirap nito, traffic naman dyan sa ano sa diversion. Dito lang naman yung ano. Dito lang talaga yung lalagpasan ng traffic. Kaya nakalagpas ka na ng Naga. Yan. San Fernando. Yun, nayahay na. Nayahay ng biyahe. Oh! Ay, nako. Mukhang kailangan natin mga ano nito. Magkape. Bakit ba traffic? Bakit? Bakit traffic mga idol?
Chug, chug, chug. Punta niya. Napunta niya. Yan. Ay! Wherever you are. Ang traffic talaga. Inubas. Meno. So, mag-aalas 5 na kasi. 4:60 na kasi. Ganito na yung traffic dito. Raymond, Vlad, shout out. $24K down payment. Ora, Innova, $24K. 24K siguro ang monthly niya. Kailangan dyan, sumasahod ka na 10K a week. Para makapag-ulog ka niya buwan-buwan.
Support nyo na lang. Kahit kunti lang. Huwag lang traffic dyan. May Robinson. Yun o, padalin nyo yung tren. Padalin nyo yung tren, padalin nyo. Yun. Galing. Marami pa yung sakay nito kaysa jeep. Talo pa yung jeep yan. Nyo, talo pa yung jeep sa sakay ng pasahero. Sabi ng kinikita niya. Tira sa Willis Road. Buti na lang, walang traffic din. Bakbak! Ani! Go there! Kanan! Ayan eh!
ang pupuntahan mo ah. Win Mall. WN Mall. Shout out kay J-Boy. J-Boy Vlog. Naga proper Milahor, Manila. So, dito tayo sa Manila. Oh, Manila. Dito tayo sa Manila. Puso ay nalumbay kahit
mo! Shout out sa viewers ko dyan. Shout out, idol. Milahor na tayo, milahor. Loko ka. Dalawang ulo tarantado ah.
dap-dap. San Fernando, Tamaris. Tinaguyang bahagi sa Bicol. Uy! Grabe naman ito. Doon! Oh! Tingnan natin dito. Kailangan natin mag-end.
Bulacan.